Yun, para nakikita ko na yung falls ah. Maganda rin. Maluwag din yung space niya sa parking. Walang ganun pupunta. Wow, ang linaw din ng tubig. Puntaan mo natin yung falls. Kasi nasa taas tayo eh. Yung falls nasa baba. So guys, ito yung pinaka main falls ng Tara Falls. Wow, ang linaw din ng tubig. Green na green. Parang sa Busay Falls din, ganito. At so may swimming area siya. Guys, time to jump pero medyo madulas yung mga bato, so ingat na lang dito pagpunta kayo dito. Uy, medyo madulas yung mga bato. So ito yung cliff jumping area. Gusto ko sa ilalim niya kasi may space siya oh. Yan. Ito nakapasok lang ako. So dadang tayo pilit kasi makapagpulong eh. Meron din siyang kuweba. Ito yung cliff jumping area. Ito yung mas mataas. Ayan, tatalon na si Gwapo. Mag-viral na siya. Sige, kaya mo yan. Yun! So guys, ito yung pinakamataas na jumping area. Ito, tira tayo ngayon.